What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. Hello, kumusta? Kung first time mo sa aking channel, click mo na ang subscribe button at bell notification para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong videos. In today's video, tayo ay kakain na naman! Familiar ka ba sa Halftime Burger? If yes, magdiwang na tayo kasi meron ng Halftime Burger dito sa Davao. Very first franchise ng Halftime Burger. So doon tayo pupunta guys dahil opening nila today. And late na ako. 4 PM yung opening guys. Pero time check is 5:30 na. Super late pero okay lang. At least on the way na ako. Kakain na naman tayo guys. Andito na ako guys. Ewan ko lang kung pwede bang magtabok dito. Ayan na. Ayun ang Halftime Burgers. Biga, Beta, and Juica. So syempre no, pag nasa Davao ka, kailangan mo sa pedestrian dumaan kung ayaw mong mahuli. Ha! Ganito sa Davao, kung ayaw mong mamatay or mahuli ng traffic enforcer, sa pedestrian ka dumaan. Ganun yun. Okay, tara, YouTube na Hello! Ha? Asan ang ribbon? Ayan na guys. Okay, mag-montage muna tayo. Hello, may bigay daw siya sa'yo. Uy, thank you! Ayan. Oh, diba? Dami! Hi, chef! Ayan si chef. Triple patty yan. Sarap. Dami. Ito, another chicken. Tayo may triple patty. Mother and daughter. Ay, mother and son. Mahina ko sa English. Finger me two. Let's start 1, 2, 3, Mayor yan dahil. Unang ginarte. Enjoy! Thank you. Minanap na yun. Sabi kita. Burger na talaga ko. Mahal lang kita. Parang ikaw. One.
butters, guys. Shrimp. Kaya. Ano atang? Yan na siya. Ayan. Squeeze. Press it. Eat it. Chat. Di mo alam yung chat. Ulit ka na nagtanong, i-creepy. Very special participation na. Special participation. Guinness Bye, Party. Daming food! Ito yung aking mga palalabs, guys. Hi! Say hi! Hi! Mga kaugso. Ano daw? Ay, mga kaugso at saka mga kaagno. Watch it for my vlog. Yeah, Alam mo. Mahali na cellphone. And if you're from Davao, Halftime Burgers is located at MacArthur Highway, fronting is and what's it called? MCM, Alliance Religious of Mindanao. What can you say about the burger, the chicken, and all? Okay. Half-time burger is another... Oy, wag yung pinahawd, di ba, oy? No, ang sarap sa half-time burger kasi the bun is nice, the patty is very flavorful. Pag kinain mo silang hot, it's really masarap. More than your boyfriend, it's really masarap. Kayo, The parmesan chicken is ikaw te, busy. Nagabag-grade. delicious. I like the fries so much. Nagabag-grade on the spot. The chicken. So, kailangan naming mag-disperse, guys. Kasi kailangan pa kami lahat. Masarap yung chicken nila. Ito yung first time sa Davao, no? Na franchise. First time din, no? Very first franchise ng halftime sa Davao. Hala, spicy. Sriracha? Sriracha. Sriracha. Mr. Rap? May gustong kumain ng chicken, guys. Kain daw siya. Kain ka? Sige, kain na. Ayaw naman kaya kainin ni Stephen Curry. Kain na! Tapos nahihiya pa siya. Tapos Michael Jordan. Gusto niya. Oh. Kainin mo. Sige, kain! Ayaw naman nilang kainin eh. Ikaw, gusto mong kumain? Oh, hala, kain. Kain, dali. Kain! Ayaw naman. Naghingi tayo ng kuan, guys. Cucumber.
Hingi ako nito. Okay. Lagyan ko lang ice ha. Okay po. How's the food? Mas the best yung client mo. Hirap. Lagi makita mo naka-struggle din siya, no? Pero okay man, fulfillment din. Kaya naman. Busog na busog kami, guys. Umabot na ng 20 minutes yung ating... Sige. Tawa-tawa tayo. Rigo. Ayan, so uwi na kami, guys. Thank you so much, Halftime Burgers, for having me again and again. Isa kami. Thank you so much, guys. And mababay natin sa kanila. Wait, Tami, i-review mo ako. Sige lang. I'm just like to say thank you to my sponsors, Charles and Keith. Charot! Bye, ma'am. Thank you. Thank you. Bye po. Awa naman si Chiki. Bye, Chick. Wow. Sa mga taga Davao, malapit ang Halftime Burgers. Fronting Malayan College, Mindanao. At saka Isuzu, Davao. Malapit sa Casitas in ACLC. Ayan. Halftime Burger. Thank you, guys. Maraming salamat po sa mga sumama sa amin dito. And I'll see you next time, guys. And I hope you like this vlog. And don't forget to subscribe. Bye. Bye. Hi! Thank you! Group shot! Group shot! And a Halftime Burger for bigger, better, juicier future.